Hi, my lovely people! If you're new here to this channel, I'm Chris. I do more on tutorials. Please subscribe if you haven't subscribed yet, and don't forget to hit the notification bell so you don't miss anything. Punta tayo ng Chrome, tapos type nyo lang Chrome://flags. Search nyo lang yung reading list, tapos lalabas to. Ayan. Sa akin kasi naka-enable na yan. Relaunch nyo lang siya. May makikita kayo sa baba, relaunch. O pwede kayo mag-open ng panibagong Google Chrome. Tapos dito, ito yung napili ko. Kinapi-paste ko lang siya. Ayan, nakahanap ako ng website na pwede kong ilagay sa reading list ko. Long press nyo lang tapos add to reading list. Para ito sa mga smartphone na nakikita nyo sa taas, naka-unread siya. Yan yung sinave ko. Para naman sa mga computer ang gamit, same lang din yung gagawin ninyo. Type nyo lang yung Chrome://flags. Tapos dito, type nyo lang yung reading list. Same lang din yan sa phone. Ganyan lang din yung hahanapin nyo. Ito guys, ito na siya ha. Kapag naka-enable na yan, pindutin nyo lang yung may star na yan sa taas. Tapos add to reading list. Ayun na guys, ito yung hindi ko pa nababasa. Nandun na siya sa reading list.
So that's it. I really appreciate you guys for being here today and for watching this video. But if you find this video useful, please give me a thumbs up. Best thing that you can do to support me, please subscribe. Have a lovely day, guys. See you next time.